I'm lover. Eric, mega love shoutout, lalabs Eric. Lovely was. Ayan. How are you, Eric lalabs? Thank you for coming. Ayan. Give me thumbs up, lalabs. Thank you so much. Eric L3. Ayan. Thank you. Can you open a bank account in 3? Arlene, mega love shoutout. Arlene, ayan. Thank you, Arlene lalabs. Ayan, padikit po. Kabubukas ko lang lalabs. Ayan. Si Eric ang number 1. Ayan. Ka-open lang ni host mga lalabs. Set up muna natin yung ibang gadgets. Street Curl Challenge, ayan, from Eric L3. Ayan, JC Unati TV, mega love shoutout, Tamsak host, ayan. Salamat sa iyong patamsak, JC Unati TV, ayan. Unate. Eric, ayan. Ayan, 2 million in the house, big love shout out. In 5 thumbs up, ayan, thank you so much everyone. Inyong 5 thumbs up, ayan. 5 million thumbs up, thank you, ayan. Thank you everyone, ayan. Ayan, good morning idol watching from Caloocan City. Ayan, thank you so much JC. Ayan. Aga mo naman lalas magising. Ayan. Aga mong nagising. It's already 5:32 in the morning Philippine time. Ayan. Dito po sa UAE is 1:32 AM. Ayan. For Philippine time is 5:32. Ayan.
Ayan, Arlene padikit po please from Arlene. Ayan. Ayan po si Eric L3 po nakapin mga lalas. Palablab ako kay Eric. Ayan. Arlene padikit kay Arlene Lalabs. Ayan, Bicula ng Oragon po palablab ako mga lalas. Ayan. Yan po yung aking video. Connie Migalab shout out. Tamsa. Ayan. Connie Lalab Migalab shout out. Si Liza pala to. Ayan. Salamat sa patamsak ko ni Lalab, Liza. Ayan, Champion Nash, Migalab shoutout Lalab, Champion Nash, thank you everyone. Thank you so much everyone. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan mga lalas, maraming salamat. Alan Aquino, Migalab shoutout Alan. Ayan. Let's connect to Eric L3 mga lalabs ng kapin. Ayan. Si Arlene yung susunod natin, si Arlene. Na yung aking notebook here, ayan. Ayan, Bronquito channel, tamsak ganda, ayan. Bronquito lalabs, Migalab shout out. Laniski, you're still awake, ayan. Kapa tulog. Bonnie, Bronquito, Alan Aquino, Migalab shout out. Laniski vlog. Ayan, Migalab shout out everyone. Arlene, ayan. Lista nga ako mga lalabs. Ayan, para hindi ko makalimutan yung sino unang pumasok. Laniski vlog, palablab ako kay Linaski mga lalabs. Ayan. Projectionish, ayan. Ayan ba yung basa ko? Projectionish, ayan. Nabulol si host. Pasabit madam, new uploads from Projectionist, ayan. New upload lalabs, sige lang, ayan. Liza vlog done from Bronquito channel, Liza, ayan. New upload si Bronquito, ayan. Punta muna tayo kay Arlene. Wala. Eric, you're still there. Eric. Ala, magagalaw na naman yung camera eh. Patakbuhin yung pusa. Sorry. Ayan. May tumatakbo kasi ditong pusa mga lalabs. Yan, dan sa nakapin. Dating dikit po from Laneski Vlog. Ayan. Eric L3, please connect to Laneski Vlog, Bronquito channel, Malina Babako from Connie, ayan. Thanks Bronquito from Laneski Vlog, ayan. Arlene palablab, Projectionist, wag kang umalis dyan ha, ayan. Maya lalabs after Arlene, ayan. Ayan, Queen G Mark Megalab, shout out, tamsak host. Ayan, Queen G Mark, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, ang lamig-lamig naman. Oy, ayan, ang lakas ng aircon. Ayan, 5 million in the house. Migi love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Connie Dan Pulpak from Queen G Mark. Ayan. Connie, pabalikan na lang po si Queen G Mark lalabs. Miss Connie, dating dikit from Bronquito channel. Ayan. Tamsak Dan from Jessica Jen. Ayan. Ayan lalabs. Eric. Stop running Maui boy. Ayan yung aking pusa. Panay takbo. Queen G Mark, nagbaba po ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Palablab po sa nakapin kay Arlene mga lalabs. Si Arlene po, wag kalimutan nakapin. Ayan.
Nakapin po si Arlene Lalabs. Ayan. J. Mark Authentico Vlog dan from Bronchito Channel. J. Mark, pasuklian na lang si Bronchito. Ayan. Dan sa'yo Lalabs. One Day TV, Miguel Love, shout out Madam One Day TV. Ayan. Thank you so much po Madam TV, tamsak. Salamat po sa iyong patamsak. Dan sa'yo Connie from Blaneski Vlog. Ayan. Queen G. Mark nagbaba po ng kanyang by Jessica Jean dan dikit po. Ayan. Mga lalabs, lalabin nyo po si Blaneski Vlog. Ayan. One Day TV, lablabin mga lalabs. Ayan. One Day TV po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, pabalik po Connie from Blaneski Vlog, mga lalabs. Ayan. Lablabin nyo yan si Alan Aquino. One Day TV. Ayan. Queen G. Mark. Everyone. Ayan. And also to Blaneski Vlog. And also Bronchito Channel. Dating dikit po salamat from Queen G. Mark. Ayan. Blaneski shout out. Yan lalab Blaneski. Kalimbangin mo yan si Madam One Day TV. Puntaan mo yan doon sa LS niya. Hingi ka ng ayuda. Ayan. Jenas Canada Vlog dan from Bronchito. Ayan. Projectionist Dan Pulpak from Queen G. Mark. Ayan, Queen J. Mark po nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Lablabin. Ayan. 4.93 One Day TV feeding kangaroo. Dan Pulpak. Ayan. From Projectionist. Ayan. Eating kangaroo. Ayan. Feeding pala. Padikit po please from Jessica Jen. Copy Queen G. Mark from Projectionist. Ayan. Dan sa'yo One Day dating dikit po from Blaneski Vlog. Ayan. Kalimbangin mo yan lalab si ano? Si One Day TV. Ayan. Yung mga member ko yan mga lalas binababa po ni Nightboot. Ayan. Maluoy naman mga lalas. Padikitan din yung aking member. Salamat. Ayan. Blaneski Vlog and Queen J. Mark nagbaba ng kanilang mga bahay. Ayan. Ayan ang nakapin palablab ako mga lalang sa nakapin. Ayan. Maraming salamat. Sa nakapin si Arlene TV 698. Ayan. Tingnan nga na. Nawala. Blaneski Vlog Dan Pulpak from Queen J. Mark. Ayan. Blaneski. Pabalikan na lang si Queen J. Mark lalams. Dan sa'yo. Ayan. Thanks Queen. Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan yung mga nasa Pilipinas dyan. Mga lalas. Magsikapihan mo na kayo. Yung mga baong gising dyan. Nakahiga pa kayo sa higaan. Ayan. Nag-ano na kayo ha. Nag-waiting. 1 minute watch. Queen G. Mark. Dan Pulpak Loads. Ayan. From Projectionist. Alcoloma USA. Thumbs up. Mega love shout out. Ayan. Alcoloma, thank you so much lalab for coming. Ayan. Alcoloma, mega love shout out. Thank you so much. Ayan. JC Onate TV nagbaba ng kanyang pamamahay mga lalabs. Ayan. Miss Connie Dan from JC Onate. Ayan. Connie, pabalikan na lang si Jessie. Mega love shout out. Ayan. From Alcoloma, USA. Ayan. May taga USA pala dito. Thank you so much. Ayan. Mr. Mayong TV, mega love shout out. Ayan. Mega love shout out host. You're welcome from Alcoloma, USA. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Yung nakapin po wag pong kalimutan. Ayan. Dikitan yung nakapin. 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Jack Tamsak, mega love shout out Jack. Ayan. Salamat sa iyong patamsak lalabs Jack. Ayan. Salamat lalab sa pagpunta sa aking bahay. Tamsak Queen dating dikit po from Blaneski Vlog. Ayan. Short from Mr. Mayong. Ayan. Ang tagal naman ng ano na to harang.
Ayan, silin ganda po yung aking member, binababa po ni Nightbot. Ayan mga lalas, Bekenemen, ayan. Padikitan din yung aking mga member dyan, yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Thank you so much. Mr. Mayong 2.35k done from Projectionist. Ayan. Pasukli na lang Mr. Mayong. Done na po sa'yo. Salamat. Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Oh. Thank you. Ayan. Thank you. Ayan. Kumalimbang na naman yung ano, yung kampana ni Eileen Ski Vlog. Ayan, Jack, thank you. Jack, thank you so much. Ayan. Dan po sa nakapin, pabalik po. Thank you. Ayan. Arlene, please, pabalikan na lang po sila ni Ski Vlog. Ayan. Maraming salamat, Arlene Lalabs. Ayan. Ski Vlog po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Once again, Arlene, nakapin po. Pasuklian na lang sila ni Ski Vlog. Ayan. Hello po from Pebrero 14 TV. Mega love shoutout Lalabs. Thank you so much. Pebrero 14 TV. Thank you Lalabs. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Arlene, pasuklian na lang po sila ni Ski Vlog. Ayan. Eric Garcia, mega love shoutout. Hello Lalabs. How are you Eric? Ayan. Queen G Mark, nagbaba po ng kanyang bahay. Queen G Mark. Lablabin. Ayan. Ayan, Madam Arlene. Dito ako sa bahay mo. Nandyan ka pa ba, Madam Arlene? Hi everyone from Lady Peace Passion. Ayan. Madam Arlene, nasa bahay mo ako. Ayan. Ano ba to? Nandyan ka pa ba, Madam Arlene? Madam Arlene, nandyan ka pa ba? Ayan. How to make cabbage patties. Ayan, Amia Tulibas Vlog, mega love shout out Amia. Ayan. Tamsak host from Amia, salamat Lalabs. Ayan. Ayan, Jack. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay, Pebrero 14. Ayan. TV Dan from Jack. Ayan. Pebrero, pasuklian na lang si Jack. Dan sa'yo. Ayan. Projectionist. Ayan. 2.10k. Wow, mashallah. From Pebrero 14. Ayan. Pasuklian na lang Pebrero 14 si Projectionist. Dan sa'yo. Guys, show. Ayan. From Lady Peace. Ayan. Pebrero 14 dan full pack from Queen J Mark. Queen J Mark nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Nasa bahay mo ako, Arlene. Nandyan ka pa ba, Arlene? Ayan, Jack nagbaba ng kanyang bahay. Di nga dagdagan kita ng dalawa. Laneski from Monday. Ayan. Ayan, Madam One Day TV. Thank you so much po, Madam One Day. Ayan. Jack dan full pack from Queen J Mark. Tamsak dating dikit kay Pebrero 14. Ayan. Mga lalablabin nyo po si Laneski. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Laneski. Ayan, tapusin ko muna si si Arlene. Ayan, Madam Arlene, dinikitan kita ng isa. Nandyan ka pa ba? Pabalik Pebrero. Ayan. Help guys, road to 1k host guys. Amia, ayan. Tingnan natin yung bahay ni Tingnan natin yung bahay ni Sige, Amia, wait lang. Tingnan natin yung bahay ni Laneski kung ano nangyari. Graduate ka na kagabi Nag-89 ka na naman. Oh my god. Ayan. Meron ka na agad Laneski. May harang ka na agad Laneski. Wala ka pang 100. Ito naman si Tatang may harang agad. Ayan. Eric Garcia. Tingnan natin yung bahay ni Amelia. Patingin nga. $920. Ayan. 920. Ayan, Amelia, nasa bahay mo ako. Bigyan kita ng 5. Ayan. Amelia vlog dan full pack. Ano nangyari kay Laneski Vlog? Kinain ni Lolo yung Graduate na to kagabi.
Nasaan na muna pala si si projectionist? Ilan na ba yung bahay nito? Wala naman si Arlene, di sumasagot. Ayan. Ang sabi ko kasi si projectionist yung susunod after kay Arlene, si projectionist. Ayan. Mga lalas, lalabin niyo po si Laniski Blanc. Ayan. Graduate na siya kagabi. Iwan ko ba sa kanya? Hindi ata siya ng banana kaninang tanghali. Ayan, Amelia Tulibas na sa bahay mo ako lalas. Ayan, napaka-sweet naman. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Amelia Tulibas. Ayan, dikit. Laneski. $80, 90, 100. Ayan, kailangan pa niya ng 21 na banana. Malablab po ang nakapin mga lalabs. Alan Aquino po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ang dikit ko pa lang yun sa'yo, Amelia. Wait lang, ayan. Alan Aquino po nagbaba ng kanyang bahay. Alan Aquino, ayan. Palablab po ang nakapin, projectionist. Ayan. Tingnan kung nakadikit ako dyan sa kanya. Tingnan natin kung nakadikit si Ailinski. Kay projectionist. Ayan, dating dikit man. Oy, ayan. Amelia Tulibas Vlog, ayan, naggawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Wala kang sound host. Why? How come walang sound? Kanina pa ako nagsasalita dito, hindi kayo nagko-comment. How come walang sound? Laniski, how come? Walang sound? Ayan, meron. Ikaw ata yung walang sound. Wala ba? Di kita marinig. Bakit? How come? Mga lalas, wala ba akong sound? Ano? Tingnan nyo mga lalabs. Wala ba akong sound? Ayan. Mag-comment kayo dyan kung wala akong sound. Wala ba akong sound? Mga lalas, wala ba akong sound? Ayan. Ayan mga lalas, wala bang sound si host? Ayan. Sumagot po kayo dyan kung wala po kayong naririnig na boses ko. Ayan. Katchupoy, Queen G Mark. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay. Queen G Mark. Ayan. Bakit walang sound si host? Anong nangyari? Projection is done. Ayan, Konyang life in Hong Kong. Mega love shout out. Ayan. Ayan, may jacket ka na po. Konyang life. Konyang madam, thank you so much. Ayan, dinakita na po kita. Dating dakit JC. And then it's kisa, wala ba akong boses, mga lalabs? Wala ba akong boses, mga lalabs? Ayan. Dating dikit JC, ayan. Projection is done from JC Onay TV, ayan. Projection is pasuklian na lang yung mga dumikit sa'yo.
Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Dito ko sa bahay mo, J. Amia Tulibas. Ayan. Pangalawang dikit ko to pinapanood ko pa. Host, antok na ako. Morning ako bukas, host. Ayan. Sige lang, Laniski. Ako na bahala sa'yo dyan. Ayan. Sige, matulog ka na. Amia Tulibas. Ayan. GCOTW. Marcel Seb TV. Mega love shout out. Dikit sa'yo, host, pa jacket. Ayan. Ayan, may jacket ka na, lalab. Salamat po. Ayan, matulog ka na. Yung mga nagdikit sa'yo, suklian mo, ha. Ayan. Eric Garcia po nagbaba ng kanyang buy. 922 Amelia Tulibas. TY host from Kunyang Life. Ayan. Nandito ko sa bahay mo, Amia. Pinapanood ko pa. May harang na agad. Hindi pa nga muni, may harang na. Ayan. Kunyang Life in Hong Kong nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nandyan ba si Madam mamaya malanis kya? Yung road to 1K. Nandyan ka pa po, JC Onate after Eric, JC. Nandyan pa ba si JC? JC, nandyan ka pa ba? Marcel. JC, nandyan ka pa? Ayan, magbakas lang kayo kay Marcel. Kayo agad susuklian. Thank you so much. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Mga daras palablab naman kay Bicula ng Oragon. Patamsak sa aking video. Ayan. Ako yan mga lalas si Bicula ng Oragon. Ayan. Chicken account ko yan. Ayan, Bella Dan Kabatay. Hi host, mega love shout out Bella. Ayan. Marcel OTW copy from projectionist. Ayan. Carlo Di Alca, mega love shout out lalabs. Thank you so much. Queen Jimar nagbaba ng bahay. Ayan. Kunyang Life in Hong Kong. Ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay. Kunyang Life in Hong Kong. Palablab mga lalabs. One Day TV Madam. Ayan. Sino ba yung tinatawag ko kanina? Si JC, nandyan pa ba si Onate? JC, nandyan ka pa. Naglag yung ballpen ko. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Lablabin natin si Madam One Day TV. The Last, mega love shout out. The Last, ikaw ang pinaka-last. 205 Marcel Seb TV Dan Pulpak. Ayan. Quincy Mark Dan pabalik from Kunyang Life. Ayan. Carlo Di Alca nagbaba po ng kanyang bahay. Jomar Unyati Dancer. Ayan. From Amia. Na. Ayan. Amia. Ayan. The Last Yahoo. Ayan. Yahoo. Amia, pangalawang dikit tulalaba. Ayan. Pinanonood ko pa, hindi na ako magbakas. 921. Dikit ko na to sa'yo. Ayan. Kulang pa ako ng 3. Ayan. Dan po Eric Garcia from Marcel. Ayan. Eric, please connect to Marcel Seb TV. Ayan. The Last po nagbaba ng kanyang bahay. 3.40 kay Carlo Di Alca. Ayan, mashallah. Ayan. Ang laki ng bahay ni Carlo. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan. Sana all talaga. Ayan. Mas bati oy. Ayan. Of the night. Ayan, Marcel Seb TV nagbaba ng kanyang bahay. Padikit ho. Sige lala, titingnan ko kung nakadikit ako sa'yo. Ayan. Titingnan ko kung nakadikit ang aking main sa'yo. Titingnan natin. Tingnan natin Marcel. I think nakadikit na ako sa'yo. Matagal na iwan ko lang. Ayan. Ayan, dati akong dikit sa'yo Marcel. Ayan. Ayan, nakaano ako.
Itim na to. Magbakas na lang ako. Ayan, Marcel, magdikit po tayo dati, ayan. JC Unit Siling Ganda Vlog Dan, ayan. Salamat JC Lalams, ayan. Natawag kita kanina na wala ka, ayan. Dan po sa nakapinhos, ayan, Amiya. Masuklian yung mga dumikit sa'yo Lalabs, Amiya, ayan. Road to 1K po yung nakapin mga Lalabs. 366 projectionist, ayan. Of the Nights. Yung 24. Tapusin ko muna nga tong nakapin. Kulang pa ako ng 3. J Monits 6.30k. J Monits. Nandyan pala si Sir J Monits. Oh my god, di ko na siya napansin. Siya si The Last. Siya ata si The Last. Tingnan nga natin. Parang siya si The Last. Tingnan natin. The Last. Ayan, sabi ko na nga ba. Siya si The Last. Premiere pala to. Ayan, tamsakan natin. May premiere pala si J Monits. Ayan, tamsakan ko to Lalabs. Then muna tayo kay Amiya. Din pupunta tayo sa iyong premiere. Ayan. Ayan, pangalawang tamsak Lalabs. J Monits. Antadan. Oh, na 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 na. So right, be my lady of the night. Ayan. JC po nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Malablab po ang nakapin. Si Amiya po mga Lalabs. Ayan, kulang na lang ako ng 3 sa nakapin. Amiya. Tulibas. Vlog. Dan sa nakapin from Konyang. Ayan. Madam Amiya Tulibas. Ala, ba't ganun? Iba pala yung ano niya, main. Ayan, pangatlong dikit. Nakapin. Pangatlo, mega love shout sa lahat. Mega love shout out an Lalabs. Bongs World, mega love shout out. Ayan. Good morning Miss Bulong. Ayan. From Bongs World, Eric Garcia. Ayan. Maraming salamat Eric. Kalablab sa nakapin. Ayan. Ayan, favorite mega love shout out. Marcel of TV OTW. Ayan. Eric Garcia po nagbawa ng kanyang bahay. Yan pa nga pa nadikit sa'yo nakapin. Ayan. Panglima to Amiya. Saan ako napunta? Punta na ako sa iba. The Last. Ayan. Ayan.
9:32 ka na nakapin. Punta tayo kay Dallas sa kanyang premiere. Ayan. Patamsakan natin yung kanyang premiere mga lalabs. Dan ako ng 5 sa'yo kami dadan po sa'yo kapatid na yan. Marcel po nagbaba ng kanyang bahay. Marcel, ayan. Palablab po ang nakapin ang mga lalabs. Ayan, patamsak sa kanyang premiere. Morning from Bisaya Bay, ayan. Kumusta ka na Bisaya Bay? Bumagsak rin ba yung bahay mo? Ayan. Bisaya Bay, good morning lalabs. Ayan. Walang dumikit ho sa isang sabi niya, walang dumikit ho sa isa lang nakita ko. From Marcel Seb, ayan. Sige lang Marcel, dyan ka lang mamaya ipipin kita ha. Tamsakan mo muna yung nakapin, ayan. Ano bang pangalan mo Marcel? Sige, dikitan yung nakapin mga lalas. Tamsakan sa premiere po, ayan. Si yan, si J-Monis. Puntahan nyo yun mga lalabs. Tasha Mix Channel dan, ayan, JC Onet. Ipon ko yung pangalan mo, JC Onet. Salamat lalabs sa pagdikit kay Tasha, ayan. Dan sa nakapin host. Ayan, the last, pasuklian na lang po si, Bisaya Bay TV Vlog, ayan. Nagsuklian lalabs, Bisaya Bay, ayudahan ka pa niyan eh. Ayudahan ka pa ng nakapin, ayan. Puntahan mo yan, Dalas, kalimbangin mo yung nakapin, ayan. Dalas on the way from Bong's World, ayan. Ayan, Bisaya Bay, kalimbangin mo yung nakapin, ayan. Magbakas kayo, hindi ko kayo makita guys, hindi ko kayo masuklian kasi walang bakas, ayan. Magbakas kayo mga lads para masuklian kayo ni Marcel, ayan. Carlo dan sa'yo kapatid from the last, ayan. Mga lalas lablabin yung nakapin, patamsakan sa kanyang premiere, ayan. Patamsak ng nakapin mga lalas, patamsakan. Cooking with Sapia, mega love shout out lalabs, ayan. Thank you so much Cooking with Sapia, ayan. JC Onet TV nagbaba ng kanyang bahay, Eric Garcia, ayan. Salamat po sa patusok ko sa papinjan, ayan, from the last. Salamat din, salamat. Ayan mga lalabs, done na ba kayo sa nakapin? Walang anuman po the last, ikaw ang pinaka-last, ayan. Dan na kay Eric, kay Arlene, kay Projectionist, ayan. Dan sa nakapin po host, ayan. Ayan the last, pabalikan na lang po si Marcel Seb, ayan. Nagsukli man yan Marcel, huwag ka mag-alala. Ayan. Welcome host, ayan. Cooking with Sapia Islands Kidan sa nakapin po. Ayan, the last. Masuklan na lang po si Ife Barreto po dan po sa'yo. Ayan, salamat lalabs, the last. Ayan. Nagsukli yan lalabs. Si yan? Si J Munits. Ayan. Masuklan na lang po yung mga dumikit sa'yo the last. Maraming salamat po. Ayan. Tamsak pa ako sa nakapin from Bisaya Bay. Kalimbang ngayon Bisaya Bay, dikit mo yung main mo sa kanya, ayan. Jumardan po sa'yo kapatid, ayan. Cooking with Sapia, JC Onet, ayan. Bong's World Demonits, Dan Pulpak, ayan. JC Onet, ayan. Thank you so much. Ano ba to si JC Onet? Jomar Onyati pala to, ayan. Tingnan natin yung bahay ni ni Marcel, ayan. Marcel Onet.
Ayan, baby pa pala si Marcel. Ipon tayo kay Marcel, baby pa pala. Ayan, Marcel, ayan. $208. Ayan, Marcel, dan sa'yo si Jonaski, pasuklian na lang yan, ayan. Marcel, pasuklian si Jonaski, dan sa'yo lalabs, ayan. Cooking with Sapia, magbakas lang guys, ayan. Cooking with Sapia, dan from JC Onate, ayan. 10 million in the house, big love shout out. JC Onate nang baba ng kanyang bahay, ayan. Jomardan po sa bahay mo, ayan. Baka naman pwedeng dikitan ako, ayan, from Epe. Ayan, JC Onate, pasuklian po si Efe, ayan. Dan na sa'yo lalabs. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Eric. Channel dan po sa'yo from Dallas, ayan. JC Onit dan, ayan. JC Onit, pasuklian po si Efe, ayan. Efe Canlas dan, ayan. Ayan, Efe, dan na sa'yo si si JC. Channel nagawa ng kanyang bahay, ayan. Channel. Gmark Otintiko dan from Bong's World, ayan. Sir, ayan. Sergio Channel, mega love shout out. Serge, ayan. Mega love shout out, ayan. Jacketan natin yan. Ayan po, may jacket ka na po. Sergio Channel, ayan. Mega love shout out. May jacket ka na po, ayan. Salamat po, walang anuman, ayan. Ayan, 10 million in the house, mega love shout out. 3 million, ayan. 3 million pala. Assuming. Salamat po, walang anuman, ayan. One Day TV, mega love shout out, madam. Magbakas kayo guys, suklian ko kayo mamaya, ayan. Ayan, from Marcel. Ayan, ipiparito dan sa'yo kapatid from the last, ayan. Ayan, ifidan na sa'yo si si the last. $210, ayan. Ayan, Marcel, nasa bahay mo ako. Ayan, Marcel, bigyan kita ng dalawa, ayan. Channel dan from JC Onit, ayan. Ikawan mo sa akin, mega love shout out. Bong's World, hello, ayan. JC Onit po, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. JC Onit. Madalas palablab ako sa ayan, kay Bicola ng Oragon. Ayan, yung aking video po, patamsak naman mga lalabs. Ayan, JC Marcel, dan ako sa'yo lalabs, ayan. JC Onit, nagbaba po ng bahay mga lalabs, palablab.
Silin ganda po, ayan, binababa ni Nightbot. Silin ganda. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab po ang nakapin. Ayan. Cooking with Sophia. Thank you so much, lalabs. Ayan, Marcel Dan full package from Bong's World. Ayan. Marcel, pasuklian si Bong's World. Ayan. Dan sa'yo. Ayan. Cooking Dan visit sa house mo po. Ayan. From J Munitz. Ayan. Ayan si J Munitz po. Salamat, lalabs, J Munitz. Ayan. Bong's World. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. JC Unet. Hello. Ayan. JC Unet. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. 11 million. Thank you so much everyone. Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Cooking with Sophia po palablab mga lalabs. Cooking with Sophia. Ayan. Ayan, Jonas Kidan na po sa bahay mo from Efe Barreto. Ayan. Sige Efe, nagsusuklian si Jonaski. Ayan. Cardo Vlog KSA, mega love shout out host. Cardo Vlog USA. Ayan. Ayan, lalabs Cardo. Nandyan pala si Cardo ah. Ayan. Ayan, may jacket ka na Cardo. Hindi ka na magbaba ng bahay mo. Bong's World, ayan, TV Dan, ayan, thank you so much. May premiere pala to si Efe. Ayan. Nun muna pala tayo sa may mga premiere. Ayan, Efe, balikan mo si Jonaski ng kanyang main na, ayan. Kasi naka-main si Jonaski, wala siyang ninja. Mga lalabs, ang sa akin lang pag yung dinikit sa inyo ng is main, balikan nyo ng main, wag nyo balikan ng ng ninja, kasi sinong manunood sa ninja, din naman yung ginagamit yan. Ayan. Ang sa akin lang pero decision nyo yan. Ayan. Pero ang sa akin lang, kasi ganun ako pag nang banana ako, dinidikit ko yung main, tapos sinashoutout niya ako na dan, pero yung nakita kong bakas is ninja. Ayan. Wag ganun lang mga lalams. Kung anong dinikit nila sa'yo, kung main yung dinikit, indikit nyo yung main mga lalams. Kasi yung ninja nyo, di naman nyo ginagamit yan Ayan. Paano kayo manonotify kung kung ninja? Ayan, JC Onate nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, ang channel mega love shout out. Ayan. Efedan from Jonaski. Ayan. Ayan, morning idol from Juniper Kwang, kumigalab shout out. Bong's World Dan na po sa bahay mo. Ayan. Sino yung may premiere si Epe? Dan na ba kayo sa nakapin? Ayan, dikit ko to sa'yo, Marcel Sep.
Copy muna ako, Ate Host. Maraming salamat. Sige po, Sir J. Monitz, magkape ka na po. Ayan. Magkape ka na with pandesal. Ayan, sarap. Sarap ang pandesal sa Pilipinas. Ayan. Pag nakauwi talaga ako ng Pilipinas, yan ang una kong bibilhin sa umaga. Yung pandesal na mainit-init pa, ang sarap. Uy, ayan. Thanks on the way from Bong's World. Ayan. Ayan, Marcel, 13-14. Ayan. 15 ka na lalabs. Di ba nata nadikit ko sa'yo 5? Ayan. Madam Pearl, mega love shoutout. Duslak. Ayan. Nagigising mo lang, madam. Ayan. Magkape ka muna. Ayan. Di ka pa ata nakabangon sa higaan. Nag-ano ka na, nag-whitey. Ayan, Marcel, ano ka na? Punta tayo sa may premiere. Madam Love Channel, nandyan ka pa ba, madam? Sino yung may premiere dyan? Si Efe ba yun? Pupunta muna tayo kay kay JC Unit pala. Uy, kanina pa pala siya. JC, nandyan ka pa ba? JC, ayan. Punta muna tayo kay JC. Sunod tayo kay Efe. Love Channel dan pasukli po. Ayan. Sige, Marcel, nagsusukli man yan si Madam Love Channel. Ayan. Magbakas ka lang dyan, lalabs. Nag-LS man yan siya. Ayan. Ayan, Madam Pearl po, lablabin yan si Madam Pearl, ang babaeng sexy. Ayan. Ang babaeng maganda. Ayan. Maraming viewers. Eric Garcia nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Ang channel dan full package with bakas from Bong's World. Ayan. Ayan, si Marcel po nagbawa ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. Ayan. JC Unit, huwag ka umalis. Ang babaeng, ayan. Babaeng mapusok. JC Unit on the way from Bong's World. Ayan. Connie, ayan, nagawa ng kanyang bahay si Connie. Cooking with Zapi, ayan. G-Marks Autentico Vlog dan from JC Unit. Ayan. Ayan, G-Mark dan na sa'yo si JC nakapin. Ayan. Palablab nakapin, mga lalabs. Palablab. Ayan yung mga binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan. Bicolanang Uragon patamsak. Ayan. Patamsak po si Bicolanang Uragon yung aking video, mga lalabs. Ayan. Ronski Vlogs. Ayan. Tamsak dan po, mega love shoutout Ronski. Ayan. Salamat Ronski sa patamsak. Ayan. Ayan, si Madam Pearl nagawa ng kanyang bahay. OTW nakapin. Ayan. Tuyang Channel, mega love shoutout. Hi host, pwedeng pumasok. Ayan. Sige, Tuyang Channel, pumasok ka lang, lalas. Ayan. Cooking with Zapia. Ayan, mega love shoutout. Nagbawa ng bahay. Marcel, ayan, Marcel nagawa ng kanyang bahay. Queen G Mark dan po, pasukli na lang from Efe. Ayan. Ayan, Fox Official, mega love shoutout. Ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Thank you from Tuyang Channel. Ayan. Thank you so much, Tuyang Channel. Ayan. 6 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Thanks for watching. Ayan. Dan sa nakapin from Pearl. Ayan. JC Unit dan sa'yo si Madam Pearl, ang babaeng sexy. Ayan. Saglan na lang po si Madam Pearl, JC Unit. Ayan. Eric Garcia po nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Eric Garcia, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Eric Garcia nagbawa ng kanyang bahay. And Tuyang Channel. Ayan. Giat. Ayan, JC Unit dan full pack from Bong's World. Ayan. Mami Teresa Vlog, mega love shoutout Mami Teresa. Kumusta ka na po, Mami Teresa? Ayan.
Mami Teresa. Cooking with Sophia po nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia. Ayan. Thank you so much Cooking with Sophia. Eric Garcia, mga lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Lablabin si Eric, si Mami Teresa. Ayan, si Madam Pearl. Madam Pearl, ayan. Si Connie, si ano, ayan. Si Connie nagbaba ng bahay din. Ayan. Lablabin ang nakapin, mga lalabs. Lablabin. Ayan. Cooking with Sophia, Dan Tamsak po, dating dikit na po from Efe. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Si Madam Pearl. Ayan. Madam Pearly Shell. Ayan. Madam Pearl nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan si Madam Pearl. Lablabin si Madam Pearl mga lalabs. Tusukin ang tusukin niya. Bongs World dan Sukli from An Channel. Ayan. Ayan Sir Bongs World. Pasuklian na lang si An Channel. Dan po sa'yo. Ayan. Maraming salamat po. Kay Sir Bongs World. Ayan. Pearl on the way. Ayan. On the way na po. Madam Pearl si Bongs World. Ayan. Tutusukin ka na ni Bongs World. Madam Pearl. Ayan. Thanks Ann. Ayan. From Bongs World. Ayan. Thank you so much everyone. 7 million in house. Magpatuslok lang ako guys. Ayan, Jel Susa TV Migalab shout out. Tamsak 27. Ayan. Ayan po ano Jel Susa Migalab shout out. Ambot man uy. Tumawa tuloy. Nasaan na yun uy? Nawala na tuloy yung music ko. Madin, na ba yun siya? Di ko tuloy na jacketan. Ayan, Madam Jel Sosa, meron ka na pong jacket. Ayan. Jumar Dan Tamsak. Ayan. May premier ka ba, Madam Pearl? Ayan. Ay, yung yung lubot-lubot niya. Ayan. Palablab po guys sa aking munting bahay. Bakas lang. Ayan. From Jel Sosa TV. Ayan. Ang susunod natin si Efe. Meron siyang premiere. Ayan. Efe, bababahay. Ayan. Eric Garcia nagbawa ng kanyang bahay. Eric. Ayan. Pearl. Pusukin nyo yung niya. Yung yung video ni Madam Pearl. O ayan. Dan sa nakapin from Ronski Blanc. Eric Garcia. Ayan. Pearl dan pulpak pang Bongs World. Ayan. In Madam Pearl dan napela sa'yo si Bongs World. Ayan Efe. Meron siyang premiere. Ayan. Naman tayo sa may premiere mga lalabs. Ayan. Ayan, lablabin yung nakapin. Tamsakan mga lalabs sa kanyang premiere. Ayan. Yung nakapin. Ayan. Huwag kalimutan si Madam Pearl na tusukin mga lalabs. Madam Pearl dan sa bahay mo si Efe. Ayan. Si Madam Pearl sa Irene TV yan mga lalabs. Ayan, lablabin nyo yan. Tamsakan nyo nakapin sa kanyang premiere. Ayan. Tara muna mamasyal. Ayan. Sa Sitio Baag. Sitio Baag. Ayan, dan sa nakapin from Pearly Shell. Ayan. Pearly Shell. Ayan. Queen Gmar po nagbaba ng kanyang bahay mga lalas. Ayan, if we can last tamsak. Dati naman tayong magkadikitan. Ayan. Ayan, tamsak na. If we can last.
Ayan, 8 million in daos mga love shoutout. Shared you channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan, Madam Mary Rosa Strawberry mga love shoutout po Madam. Tamsak Dansis. Ayan. Salamat po sa patamsak yung baba ng bahay dyan. Dumikit ka naman para makita nila na dumidikit ka din. Ayan. Tuyang OTW from Pearl. Ayan. Sino ba yung di dumidikit dyan? Ayan. Ayan, tuyang OTW si Madam Pearl. Ayan. Umanda ka na kay Madam Pearl. Ayan. Tuyang. Ayan. Naparito ako hindi upang makipag-away. Nandito ako upang makipagdikitan. From Jill Sosa TV. Ayan. Jill Sosa. Ayan si Jill Sosa. Parang nakadikitan ko to kanina, iwan ko lang. Ayan. I will check. Jill Sosa. Ayan. Tingnan ko yung bahay mo. Jill Sosa. Hindi dati man pala akong dikit na. Bakit na nakadikitan? Ayun, may comment pa ako. Nakalimutan ko na yung mga pinasukan ko kanina. Yan, cooking with Sapia, naguba ng kanyang bahay. Ayan. Yung aking member po na si Batang Sandstorm mga lalabs. Ayan. Palablab. Pearl po naguba ng kanyang bahay. An channel. Ayan. Naguba ng kanyang bahay. Gmark Dan birthday mo. Ayan. From Tuyang channel. Ayan. 4 million in daw sa mga love shout out. 4 million. Ayan. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Dan na sa nakapin mga lala sa kanyang premiere. Punta tayo kay sila ba yung may maliit na bahay? Punta muna tayo kay Madam Pearl. Ayan. Cooking with Sapia po. Ayan, nagma ng kanyang bahay. Susunod natin si Queen Gmark. Ayan. Tuyang channel dan. Ayan. Thank you sa pagbitay. Walang anuman po Madam Pearl. Ayan. Basta ikaw. Si Madam Pearl. Ayan. Okay. Ayan, Queen Gmark po and An channel. Tamsak dikit Sir Epic channel. Ayan. Sir Epic channel. Dan na po si si Ronski Vlog. Ayan, Gmark Authentico Vlog. Mega love shout out. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan. Kay Ifi dan sa'yo from Tuyang. Ayan. Mga palablab na kay Kino Bambam. Ayan. Binababa ni Elinski Vlog si Kino Bambam. Ayan. Palablab ako mga lalabs. Kino Bambam. Ayan. Tuyang on the way from Bong's World. Ayan. Mga lalas palablab po ang nakapin. Ayan. Palablab din po sa binababa kong bahay. Ayan. Kay Elinski. Ayan si Bloody Coder po palablab. Ayan si Bloody Coder mga lalas palablab. Arthur Migalab shout out. Ayan. Renas TV Migalab shout out. Hello host. Ayan. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan. Binababa kong bahay. Ayan. Thank you so much.
Tamsak Dan host, ayan, from Macdolf, ayan. Macdolf Gore, ayan. Mega love shoutout, Macdolf. Mega love shoutout. Reynas TV, mega love shoutout na lang. Ayan, Arthur Lalab Saban, ayan. Kumusta ka na? Kumusta na ba yung WH mo, Lalabs? Arthur, ayan. Namuni ka na, Lalabs. Lablabin nyo nakapin. Susunod tayo kay G Mark, ayan. Nandyan si ano. Nandyan si An Channel. Bato namatay na. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Zapia, ambot man oy. Naghang na yung mobile ko. Close. Dan dikit po Ma'am Irene TV from Ronski Vlogs, ayan. Yan Madam Irene Pearly Shell, ayan. Dan si Ronski po sa'yo, pasuklian na lang. Madam Tamsak Dan Tamsak, ayan. From Mary Rose Nation, ayan. Madam Mary Rose, mega love shoutout po Madam, ayan. Ayan, Ronski TW from Pearl, ayan. Ayan, Mary Rose Nation po nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Lablabin nyo yung mga lalabs and then yung nakapin, ayan. Ayan, patamsakan naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan, palablabin naman si Kino Bambam mga lalabs, ayan, yung binababa ni Ailinski. Din si Bloody Coder po, ayan. Padikit naman ako mga lalabs sa binaba kong bahay, ayan. Kino Bambam. Cooking with Zapi, ayan. Mary Rose on the way, ayan. Naglalaga si Lolo. Oh my God. Kaga naman. Tingnan natin. Kaga naman ang lagas. Mamaya pa dapat alas 3 eh. Naglalaga si Lolo. Bong's World, ayan. Naguman ang kanyang bahay. Ang channel, hayaan mo si Lolo, ayan. Huwag mo nang tingnan yung banana mo kasi mahi-hurt ka lang. Mahi-hurt ka lang, ayan. Punta tayo kay saan na si ano? Si Queen G Mark. Queen G Mark, nandyan ka pa? Queen G Mark, bababahay. Queen G Mark, ayan. Hanapin ko na nga lang yung bahay niya. Ayan, Karapatan, mega love shoutout po. Iwan lang ng bakas mabalikan, ayan. Mega love shoutout po, Karapatan, ayan. Karapatan natin TV, mega love shoutout po, Sir Karapatan, ayan. Yan si Madam Pearl, si Madam Tuyang. Reynas TV, pasuklian si Tuyang channel, ayan. Maraming salamat. 4 million in downs, mega love shoutout, ayan. 4 million, thank you so much. Arthur Saban, ayan. Nagbawa ng kanyang bahay, Arthur Saban. Arthur Lalabs, kumusta ka na? Ang iyong WH ba, ayan. Dan Tamsak, dating dikit sa nakapin, ayan. Mary Rose, dan sa'yo si Bong's World, Madam, ayan. Balikan na lang po si Sir Bong's World. Kumusta naman yung bahay ni Bong's World? $950 na pala si Bong's World, ayan. Road to 1K na siya. Tuyang Dan po, salamat from Efe, ayan. Ayan, palablab po ang nakapin mga lalas, palablab. Ang laki pala ng bahay ni J Mark.
Madam Mary Rose, nandyan ka pa po. Tuyang dan po sa'yo, salamat from Efe. Yung didikit sa akin, go to channel lang po, Lods. Ayan. Sige lang, Arthur. Thanks po, Efe Barreto. Ayan. Ayan po yung didikit kay Arthur Saban. Mag go to channel kayo mga lalabs. Click nyo lang yung pangalan niya, lalabas sa taas. Go to channel. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan. Karapatan, nagba ng bahay. Karapatan. Rena's TV, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay si Rena. Madam, Mary Rose Nation, nandyan ka pa? Bongs World TV dan, ayan, from Mary Rose Nation. Thanks Mary, ayan. Natin yung bahay ni Madam, oy, ayan. Angela Bendanillo, Migalab shoutout, thumbs love, ayan. Angela Migalab shoutout, lalabs, ayan, may jacket ka na po, Angela. Magandang buhay everyone, ayan. Ayan, salamat Angela. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, Cooking with Sapia, ayan. Palablab po na kapin mga lalas, palablab. Cooking with Sapia, Migalab shoutout to and all down here, ayan. From Angela. Dan dikit Gmark Autentico Vlog from Ronski, ayan. Gmark, pasuklan na lang si Ronski. Dan dikit Gmark, ayan, pasuklan si Ronski, lalab, salamat. Maglagay lang po ng tamang bakas from Shared You channel, ayan. Ang laki na rin pala ng bahay. Tingnan ko yung bahay mo, Shared You, ayan, kung nakadikit ako. Sa main ko, tingnan ko ha, ayan. Ayan, Serge, suklian na kita ha ng main ko ha, ayan. Shared You channel. Ayan, Sergio channel, nasuklian na po kita, ayan. Inikit ko yung main ko sa'yo. Ayan, Gmark po, nagbaba ng kanyang bahay, Gmark Autentico. Thank you sis, ayan, from Mary Rose Nation. Walang naman po madam, ayan.
Ang laki ng bahay ni Madam Mary Rose. Ayan. Sana all. Sana all. Ayan. Kung with Zapia nagbaba ng kanyang bahay. Kung with Zapia. Ayan. Sana wag na nilulong lagasin yung 2.25 ko. Sana wag niyang lagasin. Oy, ayan. Bong's World. Ayan. Bong's World dan sa exercise niyo from Toyang. Ayan. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million. 6 million. Thank you so much. Toyang. Nandyan si Toyang. Ayan. Palablab na kapin mga lalabs. Palablab. Dan dikit Ma'am Mary Rose. Ayan. From Ronski. Mas patamsak sa inyo upload ko. Ayan. Higipin kita after kay Tuyang Arthur. Ayan Tuyang. Dinikit ko sa'yo. Ayan. Lalabin nyo ng kapin mga lalabs. Sunod natin si si Ronski. Ayan, salamat host from Tuyang. Walang naman po Tuyang. Ayan. Tas ko ngayon pa ako nangalay.
Ayan, Angela Binsanilo, mega love shoutout, thank you. Ayan, from Mary Rose Nation. G. Mark Autentico po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. G. Mark Autentico. Palablab mga lalabs kay G. Mark. Parang may... Ayan. Makati. Arthur, ayan. Palamlam kay Arthur mga lalang. Palablab po sa nakapin kay Toyang. Ayan, palablab yung aking mga member, mga lalabs. Yan yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Palablab naman ako mga lalabs. Maraming salamat. Ayan, Ronski Vlog po nagbaba ng kanyang buy, Ronski. Piririt ng piririt. Palablab naman ako mga lalabs. Sabi na baba ni Ailinski, ayan. Ayan, maglagay lang kayo ng tamang bakas from search channel. Ayan. Manalapalalo kay Laniski Vlog mga lalabs. Ayan. Laniski Vlog, road to 100. Ayan. Road to grade 1. Ayan mga lalabs, palablab naman po ako sa binababa ni Ailinski. Ayan si Kinubambam, Laniski Vlog. And Bloody Coder. Ayan, Mary Rose Nation po, naggawa ng kanyang bahay, Mary Rose. Ayan, Bikulan ng Oragon, patamsak mga lalab sa aking video. Ayan. Bells Adventure, mega love shoutout po Madam Bells. Ayan. Kumusta ka na po Madam Bells? Ayan.
Salamat sa patamsak. Natakpan na talaga ako. Yan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million, thank you so much. Yan, Fox Official, mega love shout out po mga lalabs. Punta tayo kay Laniski para makagraduate na siya mga lalabs. Ayan. 9 na lang sa kanya, road to 100. Ayan. Ayan, like 37 na padaan lang. Sige po, Madam Bell. Salamat. Ayan. Nasa work ka po. Palablab po sa nakapin mga lalab. So, road to grade 1. Ayan. Search your channel dan sa bahay mo from Tuyang Channel. Ayan. Ayan, Tuyang Channel nagbaba ng kanyang bahay. And 8 million in the house, mega love shout out. 8 million, thank you so much. Palablab po ang nakapin mga lalabs. And road to grade 1 ang nakapin, road to grade 1. Ayan, Gmark Autentico Vlogs. Ayan po, nagpapa ng kanyang bahay. Lablabin nyo yan. Ang laki ng kanyang bahay. Ayan. Sana all 6 million. Ayan. Ang laki ng bahay niya. Ayan. Sana ma-reach ko rin yung 6K, no? Pagdating ng araw. Marami pa sigurong lagasan na pagdadaanan bago ma-reach ang 6K. Ayan, Harang Host, mega love shout out. Thinking Believer PH, ayan. Orange Garcel, mega love shout out. Ayan. Mga last blablab naman po ako sa nakapin. Ayan. Road to grade 1 po ang nakapin. Ayan, good morning host. Harang, salamat sa paharang. Ayan. Pebrero 14, salamat sa paharang. Ayan. Thinking Believer, salamat sa iyong paharang po. Ayan. Pebrero 14 TV, nagbaba ng kanyang bahay. Alas 3 na pala. 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, alas 7 na sa Pilipinas. 7 AM. Ayan. Philippine time. Laniski Dan from Thinking Believer. Ayan. Salamat po sa padikit po. Ayan, magbakas ka po dyan. Ako muna magsukli sa'yo, Thinking, ha. Kasi si Laniski natulog na. Arthur, ayan. Dito ako sa bahay mo, Arthur. Ayan. Ayan, Arthur eating fresh octopus. Ayan, Arthur. Kumakain ka pala ng octopus. Thank you so much, host. Walang anuman po. Ayan, biyan po kita ng dalawa. Thinking Believer sa pagdikit mo kay Laniski. Ayan, salamat. Dan sa nakapin from Ronski Blanc. Ayan. Salamat Ronski lalabs. Yun nga ng bahay mo, Ronski.
vertigo effect or dolly effect guys. Maganda pala to sa mga video natin. Check nyo, ayan. Ayan, Thinking Believer, nasa bahay mo na ako. Thinking Believer. Ayan, may harang. Yan, dikit ko sa'yo, receiving the sacrament but not understanding. Ayan. Ayan, Thinking Believer, dikit si Bicula ng Oragon sa'yo, ayan. Again, channel ko yan. Ayan, Mil R, Migalab, shout out Mil R, ayan. Mil R, nagbaba ng kanyang bahay, Mil R, ayan. Bicula ng Oragon, patamsak naman mga lalams. Yung pangalawang dikit ko to sa'yo, ano, Thinking Believer. Bigyan kita ng dalawa, ayan. Pagdikit mo kay Laneski. Imale of the night. Angela, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Annalyn Galindes. Migalab shoutout lalams. Annalyn Galindes, ayan, Mel R. Ronski, ayan ang gumawa ng kanyang bahay, Ronski. Thinking Believer din ako sa'yo ng dalawa, ayan. Ang daming harang. Ayan, Haro, Migalab, shout out. Haro, good morning. You're pretty. Haro, Migalab, shout out. Ayan. Mil Arden Pulpak, ayan. Haro, Migalab, shout out, Haro, ayan. Angela din from Thinking Believer, ayan. Ronski, lang sa bahay mo ako, Ronski. Ayan, Ronski, bigyan kita ng 5 ha, ayan. May alaga, ayan. Wala, sa palablab naman po sa nakapin. Ayan. Siling ganda yung aking member. Thank you so much. Padikit naman po sa aking mga member, mga lalabs. Yan, Bicula ng Oragon, patamsak po sa aking video. Ayan. Thank you so much.
8 million in daos, Miguel Love shout out. Ayan. Palablab naman po sa nakapin mga lalabs. Ayan, Ronski, nasa bahay mo ako. Ayan, Gmark Dan Sukli from Milar. Ayan, thank you. Tan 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 tananananan. How are you doing to this morning? Ayan. Alhamdulillah, Kylie, I am good. Ayan. Lanis Kidan, pansit mo ang sarap. Ayan, from Tuyang. Ayan, Madam Tuyang, maraming salamat po. Ayan. Dan dikit Arthur Saban. Ayan. From Ronski Vlog. Ayan, Milar, can you say that again please? I did not really catch that. Ayan. I said, Kylie, I am eating in the morning. Ayan, Laniski Vlog Dan from Mel R. Maganda. Ano na naman tayo nito? Nosebleed. Ayan. Okay, what do you have? A good morning. So, what time is it over there? Philippines. Ayan. Philippine time, 3, 4, 5, 6, 7. 7 a.m. in the morning, Kylie. But UAE time is 3:06 in the morning. Mil R nagbaba ng kanyang bahay. Mil R. Ayan. 8 million in the house. Magalag shout out. 8 million. Ayan. Hello, Kylie from Mil R. Ayan. Oh my God, nangain na nga si Lolo. Nag-88 na naman siya. Oh. Mga lalabs, nag-88 na naman tong nakapin. Hindi na to nakaka-graduate. Nag-92 siya kanina. Ay naku, kaasar. Kinainan yung nakapin, malapit na siyang mag 100 eh. Arthur, ayan. Laniski pasok dyan ka pataas eh. Ayan. Ayan, naglalagas. Ibaba ko siya mga lalabs, naglalagas. Laniski, ayan. Sigsusuklaan ka niyang lalabs. Arthur, bahay mo. Ayan. Ayan yung nakapin, palablab. Mag-Goto channel na lang mga lalabs. Goto channel. Arthur Saban, OTW from Milar. Ayan. Say hi. Say hi. Muta. Ano ba yun? Daming muta. Daming muta ng ningning ko mga lalabs. Ayan.
Say hi to the people, Maui boy. Say hi. What do you want to eat? Say hi. Don't sleep, Maui. Don't sleep. Ayan. May sleep na ikaw, sleep. Say hi, Maui. Say hi. Baba na ikaw, baba. Si Rikat. Baba na, baba. Ayan, babay na daw. Ayan, host, babay na. 2 AM na sa Kuwait. Ayan, sige po to yung channel. Mag-ingat ka palagi dyan. Ayan. Mel R. Arthur Saban. Ayan, nakapin po si Arthur. Ronski OTW. Ayan. Ronski, nasaan ka na? Salamat sa pag-pin assist. Ayan. Hindi pala ako tapos kay Ronski. Ayan, 10 million daw. May love shout out. 10 million. Ayan. Malablab po ang nakapin. Dan dikit Ma'am Mary Rose Nation. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose. Lablabin nyo yan. Harang from Arthur Saban. Ayan. Ayan, salamat po sa paharang. Kulang pa ako sa'yo ng 3 Ronski ha. Ayan. Ronski Vlog Dan Sukli from Mel R. Ayan. Thank you. Thinking Believer OTW. Ayan. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. This is Team Destruction. Ayan, 8 million daw. May love shoutout 8 million. Ayan. Ronski Vlog already connected your channel from Mary Rose. Ayan. Ayan, dada kayo sa nakapin mga lalabs. Thinking Believer OTW TY from Mil R. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. Ronski, nandyan ka pa. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. Ano ba si Ronski? This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Yan, Ronski, pangatlong dikit sa'yo, Ronski.
Milar Thinking Believer dan sukli from Milar. Ayan. This is Team Destruction, powered by Kailas Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Yan, Milar po nang gumawa ng kanyang bahay. Milar. Ayan. Milar nagbuba ng bahay. Yan, pangapat na dikit sa'yo, ano? Ronski. DJ Rams, the best. Can you drop my link please? Ayan. Yan, Ronski 70 ka na. Wait lang, Kylie. Wait. Ayan, 6. Ano ka na? Ano, Ronski 70. DJ Rams, the best. Nata si Ronski. DJ Rams, the best. Sherwin Minglab shout out. Ayan. Minglab shout out. Lalab Sherwin. Yan si Kylie po binaba yung bahay. Ayan. Lablabin po si Kylie. Oh.
Yan, kinubumbong mga lalas palablab. Ayan, bloody counter po binababa ni Islands. Ayan, palablab mga lalaws. Pearl's World, may galab shoutout. Ayan, may galab shoutout sis. Kumusta ka na Madam Pearl? Ayan, Pearl's World. Kati sa likod. Thanks po sa ayan from Ronski Vlogs. Ano ka na Ronski? Ayan, binigyan kita ng 5. Kaya nag 70 ka na. Okay naman sis, ayan. Na-monetize ka na ba Pearl's World? Monetize ka na lalabs? Mil R, ayan. Ano sabi niya? Hindi pa kaya humahapit ng WH, ayan. Ilan na ba yung WH mo? Mr. Masungit, may galab shoutout. Ayan, nandiyan pala si Mr. Masungit. Mr. Masungit, thank you. Ayan, shorts from Pearl's World. Panoorin natin yan, Pearly, yung ano mo, video. Dan po mong Pearl's World, ayan. 1455. Yan, sige, play kita mamaya ha, ayan. A like would be appreciated. Padikit naman Heart Solver, ayan. From Mr. Masungit. Play kita mamaya, ano, Pearly. Medyo madami-dami pa. Connected to the link, ayan. Ronski, pasoklaan na lang si Kylie eh. Mamaya ano, Pearly, mapag matapos ng LS ko, i-play kita ha. Punta mo tayo kay Mil R.
Hindi kita sa'yo, Milar. Buang. We liked. Tapos mo na ba? Ha?
Ayan, Madam One Day TV. $30 na lang ako, madam. Mag-out na ako. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan. One Day TV din from Mel R. Ayan. Ayan, Madam One Day. Dan sa'yo si ano? Si Mel R po. Dati siyang dikit sa'yo, Mel R. Si One Day TV. Jam Orasan Miglab shoutout tamsak dan. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, Jam. Ayan, Jam Orasan nagbaba ng kanyang bahay.
Girlie Tamsak sis, ayan. Big love shoutout, Madam Girlie. Salamat sa iyong patamsak. Ayan. Inaantok na ako samantalang ikaw kagigising pa lang. Madam Girlie. Maya-maya mag-out na din po ako. Ayan. Lumilit na yung aking mata. 3:37 na dito ng madaling araw. Daily routine, ayun na parang Girlie G. Ay. Daily routine daw, ayan. Ayan, 6 million in downs. Thank you so much. Mamaya-maya ako po yung mag-out na. Ayan. Inaantok na si host.
Ronski, ayan. Yan mga lalabs, ako'y marutulog na everyone. Madam Monday TV. Girly Jeronski, ayan. Mil R, maraming salamat sa inyong lahat. Mag-out na po ako, si antok na si host. Ronski, see you tomorrow lalabs, ayan. Sige na, bye-bye everyone. Bye-bye. See you tomorrow, ayan. Antok na si host. Bye-bye.